Hello mga ka-GP, may bago na naman tayong recipe. Napaka-healthy nito. Ginataang patola, malunggay, and talong na may hipon. Pwede rin kayo dito gumamit ng isda, pritong isda. Okay, so ngayon yung una natin gagawin, syempre tatalupan natin itong patola natin. Isang piraso lang yung gamit ko dito. Talagang nawiwili na kami sa patola. Napakasarap, manamis-namis. Ganyan lang. Ganyan, talup-talupan lang natin to. Depende sa inyo kung ilang piraso yung gagamitin nyo. Pero sa recipe na to, isang piraso lang. And napakamura ng ano natin ngayon. Napakamura ng recipe natin ngayon. Mura na, masarap na, affordable pa, masustansya pa. Hindi ba? Okay, so yung next natin, itong talong natin. Siyempre, tatalupan ulit natin, babalatan natin. O diba, natututo na tayo, pwede pala talaga talupan tong ano natin, talong natin para mas mabilis maluto. Okay, tatalupan ko dito yung isang piraso, tapos yung isang piraso, hindi ko na siya babalatan. Okay, ganyan lang, hiwa-hiwa lang tayo ngayon. Ayan. So, yung next na gagawin natin, itong isang piraso, hindi ko na siya babalatan para naman makulay. May touch of lavender tayo. Okay. So, yung next natin ay lavender purple. Yung next natin, hiwain. Malalaki yung hiwa ko dito. Malalaman nyo mamaya kung bakit. Ayan, ganyan lang. Hiwa, kalahati. Ganyan. Okay, kumusta kayo mga ka-GP? Talaga, napaka-healthy ng ulam natin ngayon. Umuulan na naman. Ayan, medyo may sira itong patola natin. Mukhang wala akong shoutout na yun Okay, ganyan lang. Ngayon, hihiwain ulit natin itong itong talong natin. Ganyan lang. Malalaman nyo mamaya kung bakit ganyan yung kailangan na hiwa natin. Pero depende pa rin sa inyo. Yung sa patola, depende sa inyo kung gusto nyo ng pabilog. Okay, pero yung sa atin, nakasanayan ko na hindi pabilog para naman maiba. Ayan, okay. Then, gagamitin ako dito ng isang carrot na malunggay. Kukunti lang, kalahati lang yung gagamitin natin dito. Diba? Para mas masustansya itong ulam. Okay, ganyan lang. Tapos, isang lang dito, hahatiin lang natin sa gitna. Ganyan, easy lang, napaka-easy lang. Halos lahat, yung recipe natin, madali lang sundan. Okay, at syempre, isang pirasong sibuyas. 1 onion lang yung gamit natin dito, hati-hati lang din. And yung ginger natin, ito, pag ginataan talaga, pinaka-the best, pag ginataan, maraming luya. Okay, napansin ko, simula nung talagang naggugulay kami, hindi na kami sinisipon, hindi na kami inuubo. Unlike before na talagang halos every week, may sipon, may ubo. Pero ngayon, mas healthy tayo ngayon. Kailangan. Okay, ganyan lang. Pipinuhin natin. Talagang sadya ko rito na dinamihan ko yung ginger natin. Ayan, ganyan lang. Hiwa-hiwa lang tayo. Pinong-pino. Okay, kumusta kayo dyan mga ka-GP? Salamat sa lahat ng viewers namin at sa lahat ng subscribers namin. Maraming salamat po sa pagtangkilik every videos namin. Okay, ayan na. So, ito na yung mga natin. Gagamit din tayo dito ng lemongrass, taglad, kasi nga may gata. Pero, depende pa rin sa inyo kung lalagyan nyo o hindi. Siyempre, itong pakanggata natin. Yan, yung patola natin at saka yung eggplant, yung talong. Okay, syempre, yung malunggay, yung masarap na malunggay. Yung carrot natin, at syempre gagamitin ako dito ng hipon. Depende sa inyo kung lalagyan nyo. Pero yung sa recipe na to, lalagyan ko. Pwede rin kayo dito gumamit ng isda, pritong isda, kahit anong isda. So now, pakukuluan natin itong kakanggata natin. Kakanggata to, isang lang tayo dito. Yan, isang gata. Isang nyog. Kakanggata. Ganyan. Okay, so now, ini-next na natin, pagsasama-samahin na natin yung lemongrass, yung ginger, yung onion. Ganyan lang. Halo-halo lang. Madali lang to. Mix-mix lang ulit tayo dito. Ganyan lang. Then, pakukuluan natin to. Ganyan. Then, yung sili natin green. Hindi mawawala yung sili natin kasi
medyo gusto natin ng maanghang-anghang. Ayan, ganyan. Then, pakukuluan lang natin to. Okay. Ayan na. So, now, kumukulo-kulo na siya. Ganyan. Kung maamoy nyo mga ka-GP, ang bango. Talagang nangingibabaw yung yung bango ng ginger, yung aroma ng ginger and ng lemongrass. Okay. Ayun na, kumukulo-kulo na siya. Ayan, kailangan kulong-kulo. Dito, lalagyan natin ng lasa natin. Timpla, kumbaga. Ayan, maglalagay tayo dito ng magic sarap. Baka naman, konti lang. Pero depende pa rin sa panlasa nyo. And syempre, maglalagay din tayo ng asin. Depende sa inyo kung gaano karami. Okay, ganyan. Konting-konting kulo lang tayo dito. Konting halo-halo, kulo-kulo. Saka ilagay natin maya-maya yung hipon natin. But then again, pwede kayo gumamit dito ng isda. Paritong isda, kahit anong isda. Pwede rin tinapa. Ayan, masarap din. Okay. Ayan, so this time, ilalagay na natin itong shrimp natin. Uunahin ko dito yung shrimp. Pakukuluan ko yung shrimp, palalasahin ko dito sa natin, sa gata natin. Para mas masarap, mas lumasa yung shrimp natin. Ganyan lang, medyo malalaki to, kaya luluto-lutuin natin to. Ayan, ganyan lang. Kumusta kayo mga ka-GP? Thank you talaga kasi itong video natin kung saan na nakakarating worldwide na. Kaya maraming salamat po. Ayan, pakukuluan ulit natin. Lulutuin natin dito yung hipon natin. Ayan, kung makikita nyo, luto na to. Ayan. So, yung gagawin natin, tatanggalin na muna natin itong shrimp natin. Ayan, kasi luto na to para mailagay natin yung gulay. Ayan, ganyan lang. Alam nyo naman, pag luto sa gata, garantisadong masarap. Basta yung gata, yung fresh na gata, manamis-namis. Ayan. Ayan na, di ba? Ang dali lang mga ka-GP. Napakasarap, napaka-healthy nito. Okay. Ayan. And gagawin natin, next natin, yung unahin natin, itong talong natin. Ayan, napansin ko dito, mas okay talaga yung walang balat kasi mas mabilis siya maluto. And gusto pala namin sa gulay yung medyo overcooked, malambot. Kasi pag sa gata, mas masarap for us, ha? Mas masarap pag malambot, pag overcooked. Pero, depende pa rin sa inyo kung gusto malambot, kung gusto matigas. Pero yung sa amin, gaya ngayon, mga naka-braces kami, mga bagong adjust, kailangan ng malambot. Pero talagang masarap talaga pag yung sa gata malambot. For us. Pero depende pa rin sa inyo. And now, ine-next natin itong patola natin. Okay, ang ganda ng kulay mga ka-GP. First time ko maggata ng patola. Napakasarap pala. Manamis-namis talaga siya. Ayan. Naku po, napakasarap nito. Kahit anong gulay, pwede nyo ilagay dito. Pero itong patola kasi, trinay ko lang to kung ano yung lasa niya. Napakasarap pala. First time namin makakain ng patola na may gata. Nag-experiment tayo ng mga gata. Ayan. Ayan no, makikita nyo. Ayan. Hindi pa ganun kaluto. Gusto ko yung medyo malambot. And now, ilalagay natin itong malunggay natin. Ayan. Ganyan siya. Kaya malalaki yung hiwa natin para hindi mabilis madurog. Ganun yung purpose. Bakit ganun yung hiwa ko sa patola at saka yung sa talong. Kasi kung makikita nyo, ganyan siya, di ba? Malaki pa rin. Unlike pag pabilog siya, parang lalambot agad. Hindi mo na makikita. Pero depende pa rin sa inyo yan. Ayan, ang ganda ng malunggay natin. Napakasarap. And now, saka natin ilalagay itong ibabaw natin itong hipon natin. Kung gusto nyo isda, ilagay nyo isda. Tinapa, pwede rin. Mas masarap din. Okay, kung vegan naman kayo, tanggalin nyo lang yung hipon. Gulay lang, ginataang gulay. Okay, ganyan na siya. Takpan lang natin ng mga 1 minute. Then, okay na, lutong-luto na itong gulay natin, ginataang gulay. Ang sarap mga ka-GP. Naku, habang ini-edit ko, tapos na namin kainin yan, ubos na yan. Ayan o, kung makita nyo, green na green. Yung patola, malaki pa rin siya, hindi siya nadurog.
Kaya kailangan ganun yung hiwa, medyo malaki. Okay, pati yung talong natin. Okay, kung nagustuhan nyo itong recipe natin, ginataang patola, malunggay, ang talong na napagkasarap-sarap, please don't forget to like, share, and subscribe para updated kayo every time, every weekend, twice a week kami mag-upload ng mga bagong recipe, murang ulam, recipe ideas. Okay, God bless. Have a nice day. Keep safe. Bye! Thank you for watching. Napakasarap nito. I-try nyo talaga. Isda, pritong isda, kahit anong isda, pwede rito. Ayan, napakasarap. Sobra. Okay, thank you. Bye! Have a nice day. God bless. You